Api, sino nga tayo? Babae nga napintas Jean. Yan o. Soy. Apo! Ayun na po. Ay, ina! Teka, ito yung balayo. Ayan, di ba? Ay, nato yung ngay dakarin kini Cherry ngay na. Ada jay balay ma. Ay, ito'y balay. Ah, sige na. Kaduan na kami nga rin, anay. Apo. Apo! Sino kita? Apo! Hi! Ay, inalasay? Mani, Miss na pa yan. Ni Mang Jojo. Yes. Dumanong ka, Ay, dumanong. thank you. Nagtubo kayo pa lang ah. Sige nga rin. Naglago kayo nga, nalawagan yung nabasa. Kung miss guli ka rin. Gusto mo nga ang dagit na ang kariwara? Nga, kasi ng babae. Thank you. Nagtubo ka pa lang. Kaso mo, merienda ka pa lang. Bigay sa mga ate ko. Ang bigat ako rin. Nagjowa kayo mo yan. Sige, buga kami lang. Bigla kayo tulatan. At ang harap ipanglukat mo dito. Ang ayun niya. Ito na pa nakagala. Api, sino nga tayo? Babae nga napintas Jean. Baglakit Na naman lang yung pagpakada ni Cherry nga dabisita na. Lukwe mo. Ano? Ano mo ka bubuya ako man? Gusto mo ka bubuyain? Apa yun? Patakdak ko lang takasana ni mo. Meron na. So katakman iti soy at yung inuminda. Hanap ipagpakada ni Cherry nga dabisita na. Sapay nakapinpintas. Isuksok sa kasamot to. So katanda ka kapsa takitan tayo ng interaction da. Ayan o. Soy. Kung ako hindi sila Aji, balik ka na tikwa. Pamintang siya. Ning, nalapatan ko yun. Bilinda ka kaya? Ate pa yun. Tinapay ko. Kaya? Oo. Yan, nalupatan mo nga yaman. Ay, man. Sino mo ka? Ito na lang. Merienda kayo pa lang. Siguro naman, banog kayo. Kasi ka nga, bilinda ka. Oo, nagsag na ko. Ang halaga ko, makamerienda kayo. Bugod ba kayo, Tay? Sige, doon kayo pa lang. Siguro kayo, manyak pwede merienda. Thank you. Sige, ang babaeng din, may sapay ata. Busin nyo. Thank you. Ay, masaya ito. Hindi masarap yun ah. Imas ata, pajiba. Budbata? Sige pa lang. Ano na ito? Apay, apay. Dugbit din na ana dito nga. Kasi! Sa bali ba lasa na? Apay! Naglalasa mga pa! Lasa na? Lasa ka pipit! Ay! Nagkabot! Apay, asma! Ay! Sabad na ito! Kunang aras eh! Kunang mo! Ang mo kung sino makibasa Kuna. ata. Ajilong pa!